Halika na mga kakusina, tayo na't matuto. Magandang araw mga kakusina. Kung matandaan ninyo, gumawa tayo ng last week ng isang gisadong kamatis, ginisang kamatis. Ngayon, gagawa na naman tayo another ginisa, pero ginisang kamatis din, pero kakaiba naman ginisang kamatis sa gulay. Ito'y tinatawag sa Kapampangan, talbos kalabasa. Siya nga pala, maraming salamat sa mga nagluto at nakatikim na at nanood, nagluto at nakatikim na dun sa ating gisadong kamatis, yung ginisang kamatis. Ito naman, gagawin na natin ngayon para sa susunod, iba naman ginisa ang gagawin pa natin. Ito ay ang talbos ng kalabasa. Tignan nyo, ang tataba. Ang gaganda. Nakuha lang po ito sa backyard natin, no? Ang paggawa po nito sa gulay, tinatanggal itong dito, parang ganyan po, binabalatan ng ganyan, alisin natin, tapos iwalay natin yung dahon sa stem para po maging ganito siya. Ito. And then itong kalabasa, yung bunga niya. Mga ingredients natin sa ating talbos kalabasa. Meron tayong talbos ng kalabasa. Meron tayong bunga ng kalabasa. Bawang sibuyas. Kamatis. Sitaw. At ang menudo cut na nanggaling sa fresh option dito sa Mexico. Pinakulo ko na para malambot na siya. Magluluto na po tayo. Lalagay ako ng mantika sa ating tagyasi. Tsaka yung ating bawang. Dinikdik na bawang. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Ang lalagay po ninyong bawang at sibuyas depende sa dami ng talbos na lulutuin ninyo. Aking kamatis. Kung ayaw po ninyo ng karne, maaari maglagay kayo ng seafoods, ng shrimp, simparo, hipon. Ilalagay po tayo ng cheese. Maaari na rin natin lagay yung ating menudo cut ng pork. Pinakulo ko po ito. Ilagay na rin po natin ang ating kalabasa. Takpan po natin muna. 5 minutes po. Low lang po ang ating apoy. Sige. Ilalagay ko na po yung ating sitaw. Lagyan natin ng konting water.
Saka natin takpan ulit. Ito po, itakpan natin hanggang about 3 minutes po. Malamang sa side. Maaari na rin natin ilagay yung stem ng ating kalabasa. So, tingnan natin kung malambot na ang ating gulay. Lambot na po siya. Ngayon, maaari na natin ilagay ang ating dahon. Ito pong gulay natin, matandang gusto na po ito nung pampanahon pa ng noon pa, for so many years, ginagawa na po ito. Kaya po nung maliit kami, pinakakain po kami ng gulay, lalo na ito po, yellow na po ito, tsaka mga carrots, mga ano, para daw po ang mata namin ay hindi lalabo. Po, mga ilang minuto na lang po ito. Takpan natin uli. After 2 minutes, luto na po siya. Tingnan po natin kung luto talaga. Ay, luto na. Mag-plating na po tayo. Wow! Ito pala linabas nila. Ito pong ating container ay mahigit na 100 na taon. Kaya medyo po may konting difference na dito sa side. Kaya gusto ko lang pong pakita sa inyo kung saan nila nilalagay yung ganitong klaseng gulay nung panahon ng ating ninuno. Kasi po, pag noon, natatandaan ko, pag magbibisita si Doña Africa, yung pong kapatid ni Don Norio Ventura, pumupunta po sila dito. Ito po yung sineserve nila sa kanilang container. Same pong recipe. Gustong-gusto po ni Doña Africa ang mga gulay. Mga kakusina, ito po, luto na ang ating talbos ng kalabasa na ang mga ingredients na kuha natin sa garden na niluto ko from my kitchen to yours. Halika na mga kakusina, tayo na't matuto. Halika na mga kakusina, tayo na't magluto. Kusina mo, from my kitchen to yours. Ito, naluto na natin ang ating talbos. Ito, kalabasa from my kitchen to yours.
Hindi yata maganda. Kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!